So, ngayon, mga momshies, gagawa tayo ng motivational DIY backdrop. Asintahin muna natin siya. Ayan. Tingnan ko kung saan ko siya ididikit. I-testing natin. Tapos, papatayin natin yung ilaw. Testing natin, patayin natin yung ilaw. Kunwari pa, dim light. Ayan, ganyan. Dapat pala ganun. So, abot hanggang dito sa likod. So, ayusin muna natin.
So, ayan na siya. Ganda pala siya, nakaka-relax siya pag gabi. Diba? Ano na siya, motivational na siya. Napaka pang-uplift ng pakiramdam. And then, ayan, maganda pa siya pag gabi. Diba? So, pag mag-vlog na ako, ganyan. Diba? Wala lang, natutuwa lang ako. Ayan. So, ito na ang bago nating backdrop. Diba? Pagka kita yung buong parang lang, no? Makeup lang. Ayan. Diba? Pag mag-vlog tayo. Bubuksan ko ulit yung ilaw. Dali lang. Ayan. Para meron tayong konting liwanag. Ay, natanggal. Kailangan ng support. Wait. So, ayan na siya. Pwedeng nakaganyan tayo. Tapos may konting pa-light effect. Tingnan nga natin. Nagba-blur. So, gagawa tayo ng konting light effect dito. Tingnan natin. Ayan. Diba? Bongga. Oh. Mabilisan lang yan, Mamsh, na pag-aayos, ha. Dahil madaling araw na ngayon dito. Naisipan ko lang. Kasi, tinanggal ko na nga ito. Ayan, tinanggal ko na yan. Kasi lalabahan ko na siya. Actually, wala sa isip kong mag-vlog. Wala sa isip kong i-film ito. Basta isipan ko na lang bago matulog ngayon na gusto ko siyang ayusin. Dahil naiinis ako yung internet, hindi gumagana. Nawawala. So, tinanggal ko na. So, lalaban ko na ito. Tapos, ayan na. Ito kasi nabili ko to sa yung market. Ito. Ayan. Marami itong design, pero ito yung nakita kong design na parang nagustuhan ko kasi nga motivational na siya. Pang siya, yung parang pag gumising ka, pag minsan down na down ka. Alam mo yun, kailangan nyo to. Try nyo, maglagay kayo sa ninyo, sa room ninyo, sa bedside. Na pag gumigising ka, pag down na down ka, tignan mo lang siya. Ito yung magpapaalala sa iyo na kailangan mong lumaban sa buhay. Ayan. So, lalo ng mga OFW, maganda rin ito. Hindi lang bukod sa picture ng family, maganda itong paalala. See? Work hard. Give your best. You can do this. Stay humble. Humble. Dream big. Never give up. Focus. Success is earned. Do what you love, what you do. Do what you love, what you do. Parang medyo naguluhan ako ng slide doon. Pero, ayan. Ito yung haul ko pa to nung yung mga nabili ko sa DFC ngayon ko lang nagamit. Actually, hindi ko pa nasi-set up. Pero, ayan na, unti-unti ko na siya nasi-set up. Yan po. Pag mag-vlog ako, naisok to sa strap. Ayan. Wala talaga ano na maisipan ko na i-film ko to. Ay, natuwa na ako. Nag-enjoy na ako sa pag-aayos. So, ayan na. So, pag pinatay natin itong aking pa-spotlight, ayan. Diba? Tapos pala, ito mga moms. Dinala ko to Kasi, matitengga lang naman to doon. So, dinala ko to. Ito ilalagay ko doon sa area na yun. Doon banda yan. Yung bakante na yan. Doon ko ilalagay ito. Ayan. Ito yung banner ni Dada nung
dating ko nung nakaraang bakasyon. Ayan. Yung welcome home, mommy. Ayan. Mali pa yung spelling. Ayan. So, ilalagay ko to doon. Palawbat na yung mobile ko. Ilalagay ko doon. Para pag gigising ako, magpe-pray ako, makikita ko to. Wala lang, 'di ba? Ganun po talaga ako, masenti ako pagdating sa mga ganitong bagay. Kaya nga mahilig ako mag-anik-anik ng kung ano. Anyway, ayan, ilalagay ko siya doon. Ayan na siya. Ayan na. Ayan, pasensya na. Meron pang nakasampay na sinampay. Hindi ko pa natutupi. Ilalabas ko pa yung bukas ulit kasi parang basa pa siya. Ayan na, diba? Ang saya-saya. Welcome home, Mami Ellie. Ikaw lang sapat na regalo sa Pasko. Kasi, yan. So, ayan na, dada. Backdrop ko na rin. Diba? Mga ganyang bagay, mga moms, yan, mga nagpapaligaya sa akin. Ewan ko, basta. Kaya, minsan, madali lang akong mapaligaya talaga kung tutuusin. Basta maaalala mo ako, masaya na ako. Ganda, diba? Yun lang. Anyway, sige, good night na mga momshies. And see you again on the next vlog. Thank you. Good night. Bye.